morning mga kaibigan. Ngayong araw gagawa naman tayo ng pang-merienda. Ang tawag dito sa amin ay kalingking, gawa sa kamote or sweet potato. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga pang-meriendang video. Ayan. Habang tayo naghihintay na makatapos yung aking may bahay magluto, kasi nagluluto pa siya. Ngayon, pagkatapos niya, ako naman ang magluluto nito. Ayan ang ating mga ingredients. Siyempre, ang main ingredients ng sweet potato or kamote. In-slice na po yan natin. Chinap na. At siyempre, mayroon din tayong rice flour. Nandyan din yung ating sugar. Siyempre, ang cooking oil natin. At ang dahon ng cacao or cocoa. Yung ginagawa pong chocolate. Ito po yung dahon. Yan ang ating gagamitin. Sinaunang style ng pagluluto ng kalingking sa Bicol. Yan. Siyempre, itong mga dahon ng cacao, gugupitan muna natin lahat para mamaya pag nag-shape na tayo, ilalagay natin dito yung ating lulutuin. Kaya gugupitan natin ganyan. Yan, syempre nanonood din ngayon ang aking anak. Tinuturuan ko para may matutunan din siya. Yan. Ayan, tapos na nating maalisan ng mga dulo ang dahon ng cacao. Ganito lang po ito mga kaibigan ng chef. Ayan na. Tinatanggal yung dulo. Siyempre, dito naman natin set aside. Ito nga pala mga kaibigan ay optional. Maaari din kayo gumamit ng dahon ng saging. Ayan. Ayan mga kaibigan. Nandito na tayo. Maglalagay muna tayo ng ng asukal. Ayan. Tapos maglalagay din tayo ng harina. Yan. Tapos, mix muna natin. Natin asukal. Sa paglagay pala ng asukal, depende na yan sa inyo kung gusto nyong matamis or tamang-tama lang. Yung iba nga ang pagluto nito, nilalagyan pa ng kaunting asin. Pero tayo, asukal lang tsaka rice flour.
Mas masarap nga pala gamitin dito yung rice flour kumpara doon sa mga flour na ginagamit pang bake. Ayan, na-mix na po natin. Maglalagay na tayo ng tubig. Ayan. Tsatsansa muna natin yung ating pag-mix kasi kailangan malapot mga kaibigan. Yan, kulang yung ating tubig. Dagdagan natin. Ayan. Malapot na mga kaibigan. Pwede na nating ilagay ang ating ilagay yung ating sweet potato. Yun, yan, kailangan mix na mix yung ating ating flour, ating harina. Yan, lagay na natin yung ating sweet potato. Siyempre. Yan. Kailangan malinis po ang ating kamay, siyempre, pag nagluluto. Yan. Mas maganda nito mga kaibigan, kinakamay. Kaya kakamay na lang natin para mas maganda yung form ng ating ating kalingking. Yan, sit aside muna natin itong ating sobrang flour. Yan. Ito na, gagamitin na natin yung ating yung ating dahon ng kakao. Ayan mga kaibigan, dito na tayo sa ating dahon ng kakao. Lalagay na. Dito natin ipoform o ipoporma yung ating kalingking. Ayan. Kakamayin ko sana mga kaibigan, kaya lang mag-isa lang akong nagbibideo. Walang nagsiset ng ating camera. Kaya napagdesisyonan kong gamitin na lang itong pang sa pinirito. Mapoporm naman natin ito.
Yun o. 4. Ayan, dito na tayo sa ating mahiwagang kawali. Gago! Yan, nilagyan ko naman ng Gago! ng mantika, cooking oil. Hintayin na lang natin kumulo bago natin ilagay yung ating sweet potato. Ayan, kumulo na po ang ating mantika. Lalagay na natin. Oh my God! Calm down. Cool down. Ayan. Ganyan lang po mga kaibigan. Simpleng-simple lang. Maliit ang ating kawali. Kaya ating mahiwagang kawali. Kaya dalawa lang muna yung ating sinala. Tingnan natin kung kayang 3. Yun o. Ayan, nakatatlo din kahit matanda na mga kaibigan. Ay, kahit maliit pa lang ang ating kawali. Gago! Ayan mga kaibigan, sa mga gusto magnegosyo, dadako na tayo sa coasting.